Salamat sa pagtangkilik sa aming mga recap at huwag kakalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell. Si Cherry Tao ay isang martial arts student na nakatira sa Hong Kong, ang kanyang ama na si Danny ay nagpapatakbo ng isang lokal na restaurant sa araw at gumagawa ng mga laro sa gabi. Namatay ang ina ni Cherry ilang taon na ang nakararaan habang nagmamaneho papunta sa isang airport. Dahil tumanggi ang kanyang ama na ipagmaneho ito noong araw na iyon, Sinisisi siya ni Cherry sa pagkamatay ng kanyang ina kaya ang relasyon sa pagitan ng mag-ama ay hindi na katulad ng dati. Nakatira si Cherry sa dorm ng kanyang paaralan at halos hindi na bumibisita sa kanilang bahay. May kaaway siya na isang lalaki sa klase niya na nagngangalang Xiao Shi, ito at ang kanyang mga kaibigan ay madalas siyang inaapi. Isang araw, ang mga bully ay nasa restaurant ng ama ni Cherry, nagrereklamo tungkol sa pagkain na hindi masyadong maanghang. Kahit na naubos na ang lahat ay tumanggi silang magbayad ngunit pinilit sila ni Cherry na magbayad. Ang napahiya na si Xiao ay naghagis ng pera sa sahig at lumakad palayo. Kinuha ito ni Cherry at iniabot sa kanyang ama na nakasuot ng costume. Humingi din siya ng tawad sa kanyang ama dahil sa kabastusan ni Xiao. Kinabukasan sa paaralan, gumanti si Xiao sa pamamagitan ng pagpatid sa kapatid ng kaibigan ni Cherry na naging dahilan upang mabitawan nito ang kanyang pagkain hiniling sa kanya ng kanyang kaibigan na kalimutan na lang ito, ngunit ayaw niya silang pakawalan. Kumpiyansa siyang umupo sa tabi ng mga buli at kumain mula sa kanilang mga plato, kaya ang naiirita na si Xiao ay umalis kasama ang kanyang mga kaibigan. Nang maglaon, nalaman ni Cherry na sinira nila ang kanyang mga damit. Araw-araw siyang ginugulo ng grupo dahil sila ay natutuwa kapag nangyayari ito sa kanya, ilang beses siyang napapatid ng mga ito, at nilalagyan pa ng mga palaka ang kanyang lunchbox. Isang lokal na may-ari ng tindahan ang punong abala ng mga laban sa harap ng kanyang bahay araw-araw. Nalaman ni Cherry na natalo na ni Shaw ang lahat ng kanyang nakalaban hanggang ngayon, kaya sinamantala niya ang pagkakataon na maghamon sa kanya sa harap ng lahat. Pumusta si Shaw na magsusuot ng palda kung matatalo, at kung mananalo ay kailangan gupitin ni Cherry ang kanyang buhok at magsuot ng damit na panlalaki. Nagsimula ang laban at nagpatuloy ng medyo matagal gayon paman, Maliwanag na mas mahusay si Xiao kaysa kay Sakai Cherry. Nagulat siya nang bigla siyang sinuntok sa tiyan na halos mahimatay sa sakit. Pagkatapos ng suntok ay halos hindi na siya makabangon at natalo sa isang sipa. Tinawanan siya ni Xiao at inabot sa kanya ang gunting at sa pagtanggap sa kanyang pagkatalo ay ginupit niya ang kanyang buhok. Kinabukasan, pumasok siya sa paaralan na may maikling buhok at pinagtatawanan ng lahat. Pagpasok niya sa klase ay tinawag siyang lalaki ni Xiao na labis niyang ikinagalit nang hindi ito tumitigil sa panunukso sa kanya inatake niya ito sa gitna ng klase kaya kinailangan silang paghiwalayin ng guro bago pa magkaroon ng away dinala si Cherry sa principal's office at tinawagan ang kanyang ama para sabihin ang tungkol sa mga kalokohan ng kanyang anak humingi naman ng paumanhin si Danny para sa nangyari habang sinasabing ang anak niya ay agresibo dahil hindi siya naging mabuting ama nakikiusap din siya sa principal na patawarin siya sa pagkakataong ito nang pumunta si Cherry para kumuha ng pagkain sa kantin noong araw na yon ay hinarang siya ng ilang mga babae, nakisama na rin sila kay Xiao para manggulo sa kanya sa loob ng paaralan. Sinigawan ng kaibigan ni Cherry ang lahat para sa pagsuporta sa isang buli ngunit hindi nila ito pinapansin, at dahil sa ayaw niyang magdulot ng gulo ay lumayo na lang siya ng hindi kumakain. Naalala niya ang kanyang ina na naging dahilan kung bakit siya nagkaroon ng interes sa kung fu. Habang binibihisa ng karamihan sa mga ina ang kanilang mga anak na babae ng mga damit na pangprinsesa, ang ina naman ni Cherry ay sinanay siya sa murang edad. Naniniwala ito na kailangan ng kung fu ang mga batang babae tulad ni Cherry, tulad din kung paano kailangan ni Cherry ng kung fu. Nang gabing yon, tinawagan siya ng kanyang ama na si Danny at pinapauwi siya sa katapusan ng linggo dahil tatlong buwan na siyang hindi umuuwi. Nag-aatubili si Cherry ngunit pumayag pa rin siyang bisitahin siya. Pagkatapos ng usapan nila ay tumawag din si Danny sa isang investor at hiniling dito na pumunta sa kanila upang subukan ang kanyang bagong laro. Gumawa siya ng isang virtual na laro kung saan ang isa ay kailangang lumaban ng totoo upang manalo. Sa gabi, umuwi si Cherry sa kanilang bahay at nakita ang kanyang ama. Sinubukan ni Danny na pasayahin siya sa isang pag-uusap ngunit siya ay hindi mapagbigay at bastos. Nang sinabihan dahil sa kawalan ng respeto, pinilit niyang tumawa at hindi siya pinapansin. Tinanong din siya ni Danny tungkol sa kanyang buhok ngunit hindi sumagot si Cherry at hindi sinabi ang tungkol sa mga buli. Nang sabihin ng kanyang ama ang pagbabago sa kanyang pag-uugali matapos pumanaw ang kanyang ina, isinisi niya ang lahat ng ito sa kanya. Nasaktan sa kanyang mga sinabi, lumayo ang kanyang ama. Makalipas ang ilang sandali, pumunta si Cherry sa kanyang kwarto. Doon ay napansin niya ang isang kakaibang kwintas sa isang mesa ngunit hindi niya ito masyadong pinansin. Nakahanap din siya ng headset sa kanyang kwarto at nagpas siyang isuot ito. Sa sandaling maisuot niya ito, pumasok siya sa virtual na mundo ng sinaunang China. Bigla na lang, isang grupo ng mga tao ang umatake sa kanya ngunit mahusay niyang ipinagtanggol ang sarili. Napansin din niya ang kanyang buhok na bumalik sa dati. Pagkatapos ay nakita niya si Xiao na nakasuot ng tradisyonal na damit na Chino habang nakikipaglaban sa mga kalaban. Lumalabas na ang mga kinakalaban niya ay mga tulisan na nagtatangka na magnakaw ng pagkain sa bahay ng isang magsasaka. Nagulat si Cherry na si Xiao ay gumagawa ng isang magandang bagay para sa isang tao. Pagkatapos, ang pinuno ng grupo, si Norman ay nakipaglaban kay Xiao. Gayunpaman, napatunayang mahina siya laban sa kadalubhasaan ni Xiao at nanockout sa loob ng ilang minuto. Matapos tumakas ang mga tulisan, Ibinigay ni Xiao sa mga magsasaka ang mga sako ng butil na kinuha sa kanila. Sinundan siya ni Shannon at tinanong siya kung paano siya nakapasok sa laro. Sa lalong madaling panahon ay nalaman niya na siya ay bahagi ng laro na may ibang pangalan at isang ganap na naiibang personalidad kaysa kay Xiao. Ipinaalam din niya sa kanya ang makapangyarihang magkapatid na magnanakaw, sina Norman at Tyson. Sila ay nagtipon at nagsanay ng isang hukbo upang magnakaw ng pagkain at mga supply mula sa mahihirap. Kaya naman, pinuprotektahan ni Shaw ang mga tao sa kanyang bayan sa kanyang buhay. Matapos matalo si Norman, sigurado siyang darating ang kanyang kapatid na si Tyson upang gumanti. Sa ibang lugar sa kampo ng magnanakaw, galit na galit si Tyson. Ipinadala niya ang ilan sa kanyang mga tao upang bantayan si Shaw, at maghanda ng pinakamahusay na pagkakataon na lusubin ang nayon. Pagkatapos, dinala si Cherry sa paligid ng nayon at ipinakilala sa Martial Arts Academy. Nakilala niya ang isa sa mga bully na si Daryl na isa sa mga mabubuting tao sa virtual na mundo. Ang principal ng kanyang paaralan ay ang guro ng martial arts. Naiisip niya na kasama siya ng mga magnanakaw kaya't pinalibutan siya ng mga mag-aaral. Nang malaman na isa lang siyang inosenteng dayuhan, humingi siya ng tawad at dinala sa kanyang personal na silid para manatili siya sa kanilang nayon, at doon ay ipinakilala rin siya sa pinuno ng nayon. Pagkatapos, biglang nagkasakit si Xiao at nawala ng malay kaya dinala siya ng grupo sa manggagamot ng nayon na si Miss Aris. Siya ay sinanay sa martial arts at isang mahusay na mandirigma. Nang gumaling si Xiao, ginalugad nila ni Cherry ang nayon at nakarating sila sa isang lumang kubo. Nakita nila doon ang isang nakakatakot na tao na nagmumuni-muni, ipinaliwanag ni Aris na ang lalaki ay ang kanyang ama na isang taon nang nakatira doon. Lumalabas na ang kanyang ama na si Bao ay dating manlalakbay na tumutulong sa mga tao at nanghuhuli ng mga tulisan kahit saan siya magpunta. Gayunpaman, nang mamatay ang ina ni Aris ay nais na lang niyang mag-isa at hindi na lumabas sa kubo. Nanatili si Cherry sa nayon sa mga sumunod na araw at natutunan ng iba't ibang pamamaraan ng martial arts mula sa pinuno ng nayon. Siya at si Xiao ay magkasamang nagsasanay at natuto ng maraming bagay mula sa isa't isa. Hindi nagtagal ay naubusan ng pagkain ang nayon dahil sa pagdami ng mga magnanakaw. Kaya imbes na tatlong beses na pagkain sa araw-araw ay ginawa na lang dalawa ng pinuno ng nayon. Nababalisa ang mga manggagawa at mga sibilyan dahil maaari silang mamatay kung hindi mareresolba ang problema. Kaya naman, kinagabihan ay pumunta sina Cherry, Xiao, Daryl, at Aris sa bahay ng mga magnanakaw upang magnakaw din ng mga pagkain. Gumamit ng kasangkapan si Daryl para mawala ng malay ang mga gwardya, pagkatapos ay pumasok sila sa imbakan at naghanda upang kuhanin ang lahat. Gayunpaman, tumunog ang alarma na nag-aalerto sa lahat ng mga bantay. Humarap si Aris sa mga kalaban upang iligtas ang iba, at ang natitira sa grupo ay kailangang tumakas nang wala siya. Kinaumagahan, Hiniling ni Cherry sa pinuno ng nayon na iligtas si Aris ngunit tumanggi siyang gawin ito dahil nahuli si Aris na nagnanakaw na labag sa kanilang pamumuno. Kasunod nito ay pumunta siya sa ama ni Aris na si Bao para humingi ng tulong. Sinabi niya sa kanya ang lahat tungkol sa pagkamatay ng kanyang ina at kung paano niya sinisisi ang kanyang ama para dito. Sinabi rin niya na hindi man lang naging mabait ang kanyang ama sa kanya at inamin rin niya na kasalanan niya ang pagsisi sa kanyang ama malapit na siyang mawala ng pag-asa nang lumabas si Bao sa kubo na determinadong iligtas ang kanyang anak. Inatake ng grupo ang lugar ng magnanakaw at nilabanan ang mga gwardya bago iligtas si Aris. Makalipas ang ilang sandali, ang mag-ama ay muling nagkita at nagpa siya na maglakbay tulad ng dati. Nais ni Cherry na manatili sila sa nayon hanggang sa ganap na mawala ang mga magnanakaw, ngunit sinabi ni Bao na naniniwala siya na mapipigilan nila ang mga ito. Matapos malaman ni Tyson na inatake ang kanyang mga kasama, naghanda siyang salakayin ang nayon kasama ang kanyang mga sundalo. Dahil naisip nilang maaaring gumanti ang mga ito, nag-isip ng ideya ang apat upang pigilan sila. Naisip rin ni Cherry na posible na mayroong paraan para talunin ang mga kalaban dahil laro lang naman ito. Pagkatapos ay naalala niya ang kwintas na nakita niya sa mesa ng kanyang ama na eksaktong tumutugma sa kwintas na suot ng isang sundalo. Masaya siyang nagpasalamat sa kanyang ama para sa pahiwatig na ito. Makalipas ang ilang oras, sinalakay ni Tyson kasama ang kanyang mga sundalo ang nayon, ang pinuno ng nayon at ang kanyang mga mag-aaral ay nakikipaglaban sa kanila ng buong lakas. Sa gitna ng laban, napansin ni Cherry ang kwintas at ang lalaking nakasuot nito gayon paman, habang sinusubukan niyang labanan nito, siya ay pinatay at ibinalik sa realidad. Tumanggi si Cherry na matalo at muling isinuot ang headset, ito pala ay may natitira pang buhay na ang ibig sabihin ay may pagpapatuloy niya ang laro kung saan siya huminto kanina. Sa pagkakataong ito, binugbog niya ang sundalo at nakuha ang kwintas nito. Sa pagbukas ng locket ay nakita niya ang larawan ng kanyang ina sa loob, at sa isang segundo lamang ay nawala lahat ng sundalo ni Tyson dahil nakuha ni Cherry ang clue. Nang si Tyson na lang ang natitira, dinaig nila siya at nanalo sa laban. Kasunod nito, nakita natin sina Cherry at Shaw sa gilid ng ilog. Sinabi niya sa kanya na namimiss niya ang kanyang ama at hiniling sa kanya na pauwiin na siya. Nangako si Shaw na hindi siya kakalimutan at ibabalik siya sa realidad. Nang sa wakas ay nakabalik na si Cherry ay ilang oras na lang mula nang magsimula siyang maglaro. Lumalabas na si Danny at isang potensyal na mamumuhunan ay nanonood sa kanyang paglalaro mula pa kanina. Niyakap ni Cherry ang kanyang ama, humihingi ng tawad sa pagiging masungit sa kanya. Ang mamumuhunan ay labis na humanga sa laro na nag-aalok na mamuhunan ng 10 milyong para dito. Sa susunod na linggo ay isang national level kung fu competition. Parehong nakilahok sina Cherry at Shaw sa kompetisyon at napili sa iba't ibang dibisyon. Kailangan nilang manalo ng apat na round para maabot ang finals. Sa araw ng kompetisyon, hinanap ni Cherry ang kanyang ama sa paligid at nalungkot na wala ito. Gayunpaman, ginagawa niya ang kanyang makakaya at madaling nanalo laban sa totoong buhay na Aris. Katulad nito, nanalo si Xiao sa mga sumunod na round at umabot sa finals. Kinalaban ni Cherry ang isang lalaki sa semifinal at pagkatapos ng matinding laban ay natalo niya ito. Ngayon, ang magkaribal ay kailangang lumaban sa isa't isa sa finals. Ang mga manunood ay sabik na nanunood habang sila ay naghahanda sa pakikipaglaban. Sinimulan ni Xiao ang unang pag-atake ngunit naiwasan ito ni Cherry. Ganun din, iniiwasan din ni Xiao ang lahat ng atake ni Cherry. Nagtatapos ang unang round nang walang sino man sa kanila ang nakakuha ng puntos. Ngunit nang tumunog ang bell na nagpapahiwatig ng pagtatapos ng round, nag-foul si Xiao na inatake pa rin si Cherry. Dahil dito ay nabawasan ang kanyang marka ngunit hindi siya nagsisisi. Sa sumunod na round, mukhang magkatugma sila sa husay at lakas. Biglang sinipa ni Cherry si Xiao sa likod at napatumba. Isang galit na galit na si Xiao ang muling lumabag sa mga patakaran at hinampas siya sa likod ng kanyang tuhod. Nasaktan si Cherry ngunit bumangon pa rin siya, handa na para sa susunod na round. Sa pagkakataong ito, sinipa niya ito sa likod ng kanyang ulo na lumalabag sa isa pang tuntunin. Muntik nang matalo si Cherry ngunit pagkatapos, nakita niya ang kanyang ama na nakasuot ng alimango na sumusuporta sa kanya mula sa mga manonood sa panibagong motibasyon, tumayo siya para labanan si Xiao. Naaalala niya ang pamamaraan na natutunan niya sa virtual na Xiao at ginagamit ito sa kanya. Ito ay gumagana ng maayos at pinatumba niya siya upang manalo sa kompetisyon. Habang nagsisigawan ang mga tao, tumakbo siya papunta sa kanyang ama at niyakap ito. Sa huling eksena, bumalik siya sa paaralan. Nakipag-ayos siya kay Xiao na nagkumento na karapat dapat siyang manalo sa huling laban. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan mo ito. Kung hindi ka pa nakasubscribe ay magsubscribe ka na upang matulungan mo ang channel na ito. Magcomment ka na rin tungkol sa kwento. Salamat!